Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Junar. Walang eksaktong taon. Ragay, Camarines Sur. Dalawang taon na ang nakakaraan ng mga ibang bansa si Junar. Nakarating siya sa Puerto Rico. Ngunit ang kanyang kapalaran doon ay hindi rin nagtagal sa kadahilan ng inabuso at minaltrato siya ng mga taong nagbigay sa kanya ng trabaho. Marami ang sumubok na alamin ang nangyari. Ngunit pag uwi niya, ang kwentong yon ay naging lihim na lamang sa kanyang sarili. Ultimo ang kanyang mga magulang ay hindi niya pinagsabihan ng tungkol dito. Palaging nakatikom ang kanyang bibig tuwing may nagtatanong. Naunawa naman yon ng kanyang mga magulang, kaya naman mag-iilang buwan din nila itong pinabayaan hanggang sa dumating ang punto na hindi na ito maatim ng kanyang kapatid. Alam mo, Junar, kung habang buhay kang magiging ganyan, wala ka nang mapupuntahan. Hindi naman kita sa inuusgahan, kapatid. Ang sa akin lang, dapat maging matapang ka. Baguhin mo ang buhay mo dahil marami pang mangyayari sa'yo. Wika ng kapatid niya. Ngunit sa halip na gawin itong positibo, para bang tinitingnan niya pa ito ng masama. At dito, sinagot niya ito ng, "Huwag mo akong pangunahan sa mga plano ko dahil wala kang ideya sa mga bagay na nangyari sa akin doon." Magmula noon, hindi na siya kinausap ng kanyang kapatid. Naging malamig na ang pakisama nito sa kanya, ngunit hindi pa rin maipagkakaila ang lihim nitong pagmamasid sa kanya. Yun bang para may masama itong kutob magmula noong dumating siya? Sa paglipas ng mga araw at buwan, naging palihim ang pagmanman nito hanggang sa isang gabi, may nadiskubre itong bagay na hindi nito kayang paniwalaan. Ayon sa kanyang kapatid, bandang 9:00 nang magising ito dahil sa mga narinig nitong kaluskos sa labas ng bahay nila. Siya nga pala, ang bahay nila noon ay gawa sa kahoy at kawayan, kaya kapag may nag-iingay, rinig na rinig ito sa loob ng bahay. Marami rin silang mga alagang hayop, kagaya ng kambing at mga manok. Madalas tuwing gabi, normal na ang pag-iingay ng mga ito. Ngunit noong gabing yon, ay tila bang kakaiba ang mga narinig niya. Hindi lang huni ng mga hayop ang kanyang napansin, kundi maging ang isang ungol ng kung anong nilalang na unang beses niya pa lamang narinig. Kaya naman pagtayo niya sa higaan, di siya nagdalawang isip na sumilip sa dingding. Ilang minuto lang ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang isang nilalang sa labas ng bahay nila na may mahabang dila. Ang pinakadulo ng dila nito ay nakapasok na sa laman ng kambing, nakasalukuyan noong nakatayo, ngunit hindi na gumagalaw. Ang mga mata nito ay blanko, at kahit parang may matinding sakit itong nararanasan, tila bang wala na itong kakayahang magpumiglas para iligtas ang kanyang buhay. Pagbali niya ng tingin sa nilalang na kumakain sa alaga nila, dito niya nakita ang kakaibang wangis nito. Para rin itong kambing pinuno, pero sa likod nito ay may matatalas na mga butong nakausli at ang balat nito ay parang sa isang reptilya, makaliskis at madulas. May namumula rin itong mga mata, parang sa mga pating ng ngipin at halos 10 dangkal na haba ng tila. May matatalas din itong mga kuko na kung saan may berdeng likido roong tumutulo sa pagitan ng kuko at balat. Hindi niya mawari kung ano yan, ngunit kamukha ito ng isang lason. Maya-maya lang, bigla itong umungol. Kasabay nito ang panunuyot ng kambing at ang tuluyan nitong pagkabuwal sa lupa. Pag-alis ng tila doon ng nilalang, biglang umusok ang katawan ng kanilang alaga hanggang sa maagnas ito. At ang nilalang na kumain dito ay dahan-dahang pumasok sa ilalim ng kanilang papag habang umuungol ng bahagya. Napatakip ng bibig ang kapatid ni Junar
nang marinig niya ang ungol na yon. Hindi siya maaaring magkamali. Boses yon ni Junar. Napaatras siya mula sa dingding at halos matumbas sa takot. Bumilis ang tibok ng kanyang puso habang pilit niyang inuunawa ang kanyang nasaksihan. Hindi sapat ang lakas ng kanyang loob para muling sumilip sa siwang ng kawayan. Ngunit mas matindi ang kanyang pagnanais na malaman ang katotohanan. Ilang sandali siyang nanatiling nakaupo sa gilid ng higaan, pinakikinggan ng mga kakaibang tunog sa ilalim ng papag ng kanilang bahay. Parang may mahabang kuko na kumakalmot sa kahoy. Kasabay nito ang mahabang ungol na tila nagmumula sa dibdib ng isang nilalang na naghihirap. Lumipas ang halos 10 minuto bago tuluyang tumahimik ang lahat. Maging ang mga manok at kambing sa paligid ay hindi na gumalaw. Para bang may mabigat na presensyang bumalot sa buong bakuran. Kinabukasan, hindi na nakatiis ang kapatid ni Junar. Paglabas niya ng bahay ay agad niyang tinungo ang kulungan ng kambing. At doon, nanlaki ang kanyang mga mata. Nakalatag sa lupa ang bangkay ng kanilang alaga. Ngunit hindi ito ordinaryong pagkamatay. Halos natuyo ang buong katawan nito. Parang ilang taon itong nabilad sa init ng araw. Ang balat ay nakadikit na sa mga buto. Ang laman ay tila nawala. At ang mas nakakapagtaka, walang bakas ng dugo sa paligid, ni isang patak. "Tay!" sigaw niya. Agad namang lumapit ang kanyang ama at ina. Nang makita nila ang kalagayan ng kambing, parehong napaatras ang mga ito. "Anong nangyari rito?" nanginginig na tanong ng kanyang ina. Walang nakasagot dahil walang makapagpaliwanag. Tahimik lamang si Junar na nakatayo sa may puno ng mangga. Nakatingin siya sa bangkay ng kambing. Walang emosyon sa kanyang mukha. Wala ring pagtataka. Walang takot. Parang alam na alam niya ang dahilan. Doon nagsimulang magduda ang kanyang kapatid. At habang tumatagal, lalo namang lumalalim ang hinala niya. Lumipas pa ang ilang linggo. Isa-isang namatay ang kanilang mga alagang hayop. Nagsimula ito sa isang kambing, 3 manok, at ilang piraso ng mga biik. Lahat ay pare-pareho ang kalagayan. Natutuyo, nauubos ang dugo, at walang anumang bakas ng pakikipaglaban. Unti-unting kumalat ang usapan sa buong baryo. May ilan na nagsasabing may aswang. May nagsasabing may kakaibang nilalang na gumagala. May ilan namang naniniwalang may mabangis na hayop na gumagala sa kagubatan. Ngunit para sa kapatid ni Junar, iisa lamang ang dahilan niya. May kinalaman ng kapatid niya sa mga nangyayari at determinado siyang malaman ang katotohanan. Isang gabi, muling nagkunwari siyang natutulog. Tahimik niyang pinagmamasdan ang higaan ni Junar. Subalit sumapit na lamang ang 10:00 at 11:00, wala pa ring nangyayari. Ngunit pagsapit ng 12:00 ng hating gabi, dahan-dahang bumangon si Junar. Hindi siya nagsindi ng ilaw. Hindi rin siya nagsuot ng tsinelas. Tahimik siyang naglakad patungo sa hagdanan. Pagkababa nito, ay agad siyang nagtungo sa likod ng bahay. Sinundan siya ng kanyang kapatid. Maingat, walang ingay. Tinahak ni Junar ang makipot na daan papunta sa kakahuyan. Habang lumalalim sila sa kagubatan ay lalo namang lumalamig ang paligid. Parang may mga matang nakatingin mula sa dilim. Biglang huminto si Junar. Nagtago agad ang kanyang kapatid sa likod ng isang puno. Pagkatapos, narinig niya ang isang nakakakilabot na tunog. Tunog ng mga butong nababali. Napakapit siya sa puno. Unti-unti siyang sumilip. At ang kanyang nakita ay habang buhay niyang hindi malilimutan. Bumagsak sa lupa si Junar. Nangisay, napasigaw sa sakit. Nagsimulang humaba ang kanyang mga braso. Ang kanyang gulugod ay tila may gustong lumabas.
Isa-isang umusli ang matutulis na buto mula sa kanyang likod. Napunit ang kanyang damit, lumaki ang kanyang katawan, naging kulay abo ang kanyang balat, at maya-maya lang, hindi na tao ang nakatayo sa harapan niya. Isa na itong halimaw. Ang parehong nilalang na nakita niya sa kanilang bakuran. Napatakip siya ng bibig upang hindi makasigaw. Hindi siya makapaniwala. Si Junar, ang sarili niyang kapatid, ang mismong nilalang na pumapatay sa kanilang mga alagang hayop. Maya-maya ay tila may naaamoy ang nilalang. Nag-angat ito ng ulo, suminghot sa hangin, at saka mabilis na tumalon. Napakalayo, parang walang bigat yung katawan. Agad itong tumakbo papunta sa kabilang bahagi ng kagubatan. Doon ay may narinig silang iyak ng baka. Makalipas lamang ang ilang segundo ay sumunod ang nakakabinging ungol ng hayop. Kasunod nito ang kaluskos ng mga puno. At pagkatapos, katahimikan. Takot na takot ang kapatid ni Junar, ngunit pinili niyang sundan pa rin ito. Pagdating niya sa isang maliit na patag ay nakita niya ang isang malaking baka na nakahandusay sa lupa. At ang nilalang ay nakadapa sa ibabaw nito, abala sa paghigop ng dugo. Biglang nabali ang isang sanga na kanyang tinatapakan at doon napalingon ang nilalang. Nagtagpo ang kanilang mga mata hanggang sa lumabas ang napakahaba nitong dila at kasabay noon ang isang malalim na ungol. Doon tuluyang nawala ang katinoan ng kapatid ni Junar. Tumakbo siya ng buong lakas papalayo, pabalik sa baryo. Ngunit habang ginagawa niya ito, naririnig niya ang malalakas na yabag sa kanyang likuran. Unti-unti itong lumalapit hanggang sa maramdaman niya ang mainit na hininga nito sa kanyang batok. Sa desperasyon ay tumalon siya sa isang mababaw na bangin. Tumama ang kanyang katawan sa mga bato at halos mawalan siya ng malay. Ngunit nang imulat niya ang kanyang mga mata, wala na ang nilalang. Naglahong parang bula. Kinabukasan, isinumbong niya ang lahat sa kanilang ama. Ngunit hindi siya pinaniwalaan. Paanong mangyayari yon? Kapatid mo yon. Ama, wala akong dahilan para magsinungaling. Ngunit bago pa man sila magtalo, nagsalita si Junar. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon. Ama, hayaan mo na lang siya. Malamig at puno ng pagod ang kanyang tinig. Lumingon siya sa lahat. May kakaibang lungkot sa kanyang mga mata. Pagkatapos ay sinabi niya ang mga salitang lalong nagpalamig sa kanilang mga dugo. Hindi ninyo alam kung ano nangyari sa akin sa Puerto Rico. 2 taon na akong lumalaban. 2 taon ko nang sinusubukang pigilan. Ayoko kayong saktan. Nanlaki ang mga mata ng kanyang ina. Ha? Junar, anong ibig mong sabihin? Napayuko si Junar at doon niya ikinuwento ang lihim na matagal na niyang itinago. Ayon sa kanya, habang nagtatrabaho sa isang liblib na lugar sa Puerto Rico, may natuklasan silang kuweba. Sa loob nito ay may kakaibang nilalang. Nasugatan siya habang sinusubukang tumakas. Akala niya ay simpleng kagat lamang yon. Ngunit pagsapit ng mga sumunod na buwan ay nagsimula ang pagbabago. Unay mga bangungot, pagkatapos ay matinding gutom. Sunod ay pagkawala ng kontrol tuwing sasapit ang hating gabi. Hanggang sa tuluyan na siyang naging bahagi ng isang bagay na hindi niya maintindihan. Isang sumpa o isang sakit. Hindi niya alam, ngunit sigurado siyang hindi na siya ganap na tao. Habang nagsasalita, biglang dumilim ang langit. Umihip ang malakas na hangin. Kasabay noon ay ang pag-alingaw-ngaw ng isang nakakatakot na ungol mula sa kabundukan. Napalingon si Junar
At unang pagkakataon sa loob ng 2 taon, nakitaan siya ng takot. Tumakas kayo. Ano? Nasisiraan ka na ba ng bait, anak? Bakit kami tatakas? Dito na tayo lumakit lahat-lahat. Hindi ako papayag na iwan ang tahanang ito. Sagot ng kanyang ama. Hindi agad nakasagot si Junar. Nakatitig lamang siya sa kabundukan habang palakas ng palakas ang ugong ng hangin. Ang mga puno ng nyog ay halos yumuko sa tindi ng pag-ihip nito. Maging ang mga ibon sa paligid ay nagsiliparan papalayo na para bang may iniiwasang panganib. Muling umalingaw-ngaw ang ungol. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lamang isa kundi 2 na. Nagkatinginan ng pamilya ni Junar. Unti-unting namutla ang kanyang muka. Hindi maaari. Bulong niya. Anong hindi maaari, Junar? Tanong ng kanyang kapatid. Hindi siya kagad sumagot. Sa halip ay dahan-dahan siyang umatras. Akala ko, ako lang ang nakarating dito. Ano ba ang ibig mong sabihin, anak? Magsalita ka. Nang makatakas ako sa Puerto Rico, may 2 pang sugatan doon. Teka lang, Junar. Huwag mong sabihin kung ano man ang kumagat sa akin, maaaring yun din ang kumagat sa kanila. Biglang dumagungdong ang kalangitan. Kasabay noon ang isang napakalakas na sigaw mula sa direksyon ng kagubatan. Hindi na yun tunog ng hayop, hindi rin tao. Parang pinaghalong daing at galit, at mabilis itong papalapit. Sa loob, magsipasok na kayo. Agad niyang itinulak papasok ng bahay ang kanyang mga magulang. Ngunit huli na. Mula sa linya ng mga puno ay may isang napakalaking anyo na tumalon. Pumagsak ito sa harap ng bahay. Nayanig ang lupa. Natigilan ang mga manok. Napatakbo ang mga kambing. At sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ng buong pamilya ang nilalang. Mas malaki ito kaysa kay Junar kapag nagbabagong anyo. Halos 9 na talampakan ng taas. Balot ng makakapal na kaliskis ang katawan nito. May 4 na matang kulay pula. At mula sa likod nito ay nakalitaw ang mga tila matutulis na tinik. Mabagal itong tumingin sa pamilya. Pagkatapos ay ngumiti. Isang ngiting puno ng panganib. Hindi kayo nakatakas. Bulong ni Junar. Matapos niyang magsalita, biglang nag-angat ng ulo ang nilalang. At lahat sila nagulat dahil nagsalita ito. Natagpuan ka rin namin. Nanigas ang lahat. Napakakapal ng boses nito. Parang may napakalaking tao ang nasa loob. Teka lang. Ano ka ba? Tanong ng ama ni Junar. Hindi ito sumagot. Sa halip ay nakatingin lamang ito kay Junar. Para bang siya lamang ang nakikita nito. Maya-maya ay suminghot ito sa hangin at bigla itong sumugod. Parang kidlat. Napakabilis. Ngunit bago pa man ito maabot ang pamilya niya, tumalo na siya. Bumangga siya sa nilalang. Pareho silang gumulong sa lupa. Nawasak ang mga bakod. Nagliparan ang mga kawayan. At nagsimula ang isang laban na hindi kayang paniwalaan ng mga tao sa baryo. Habang nagbubuno ang 2 nilalang, isa pang nakakakilabot na sigaw ang narinig mula sa kabundukan. Napalingon si Junar at doon niya nakita may isa pa. Mas mabilis, mas mapayat, ngunit tila mas mabangis. Tumatalon ito mula puno hanggang puno, parang anino, at mabilis itong bumababa patungo sa baryo. Umalis na kayo! Sigaw ni Junar. Ngunit hindi na nakagalaw ang kanyang pamilya. Paralisado sila dahil sa takot.
biglang nagbagsakan ang mga bubong sa kabilang bahagi ng baryo. May mga taong nagsisigawan, may mga batang umiiyak, at maya-maya lang ay nagsimula ng magtakbuhan ang mga residente dahil nakita na rin nila ang mga nilalang. Ang ikalawang halimaw ay lumapag sa gitna ng kalsada. Mabilis nitong hinablot ang isang kalabaw, parang laruan lang, at ibinato yun sa isang bahay. Nagkawasak-wasak ang buong istruktura. Nagsimula ang kaguluhan. Tumakbo ang mga tao sa direksyon ng simbahan. May ilan namang nagtago sa paaralan, ngunit tila walang ligtas na lugar. Habang abala ang ikalawang nilalang sa pananakot, pilit namang pinipigilan ni Junar ang una. Subalit mas malakas ito, mas sanay at mas mabangis. Isang malakas na suntok ang tumama sa kanyang dibdib. Lumipad siya. Tumama siya sa puno ng nyog at halos mabuwalang puno dulot ng puwersang natanggap nito. Matapos noon ay dahan-dahan siyang tumayo. May tumutulong itim na dugo mula sa kanyang bibig, ngunit matatag pa rin siya. Kailangan kong tapusin to. At saka siya nagbago. Mas matindi kaysa dati. Mas nakakatakot at mas malaki. Isa-isang umusli ang mga buto sa kanyang likod. Humaba ang kanyang mga kuko. Lumaki ang kanyang mga pangil. At nagmingas ng bahagyang kulay berde ang kanyang mga mata. Napaatras maging ang kalaban. Parang may naaalala ito. Ikaw! Huwag mong sabihin, naabot mo na ang ikalawang antas ng ating anyo. Hindi na sumagot si Junar. Tumalon siya. At sa pagkakataong yon, siya na ang unang umatake. Nagpatuloy ang labanan sa gitna ng baryo. Bawat suntok ay nagpapayanig sa lupa. Bawat banggaan ay nagkakawasak-wasak ang mga puno. Maging ang mga residente na nasa malayo ay nararamdaman ng pagyanig. Samantala, ang ikalawang halimaw ay nagsimulang habulin ang mga taong tumatakas. Ngunit may isang tao ang humarang dito, ang kapatid ni Junar. May hawak itong lumang itak. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Takot na takot siya, pero hindi siya umaatras. Hindi kita hahayaang saktan sila! Napahinto ang nilalang dahil sa sinabi ng kapatid ni Junar. Tumingin ito sa kanya at pagkatapos ay tumawa. Parang walang anumang awa. Bigla itong sumugod hanggang sa wala nang nagawa ang kapatid niya, kundi ang mapapikit. Ngunit bago pa man siya tamaan ay may isang malaking anino ang bumagsak sa pagitan nila. Si Junar. Tinanggap niya ang buong lakas ng pag-atake. Tumama ang matutulis na kuko sa kanyang likod at lumipad silang dalawa sa isang bahay. Nagkalat ang kahoy, nagkapira-piraso ang bubong, subalit agad ding tumayo si Junar. Huwag kang makialam! Sigaw niya sa kanyang kapatid. Magkapatid tayo! Hindi kita iiwan, Junar! Sandaling natigilan si Junar. Sa loob ng 2 taon, yon ang unang pagkakataong nakarinig siya ng ganoong salita mula sa kapatid niya. At sa kabila ng kanyang anyo, naramdaman niya pa rin ang pagiging tao. Mabilis na lumipas ang oras. Patuloy ang pag-atake ng 2 nilalang. At unti-unti nang nauubusan ng lakas si Junar. 3 laban sa 1. Hindi niya kakayanin. Ngunit siya kanya naalala ang sinabi ng nilalang sa kuweba noon. May kahinaan ang mga katulad nila. Hindi sa apoy, hindi sa pilak, kundi sa laso na nanggagaling sa kanilang sariling dugo. At kung magagamit niya yon, may pag-asa. Agad siyang tumalon patungo sa ilog na nasa dulo ng baryo. Sinundan siya ng 2 halimaw. Mabilis silang nagpalitan ng suntok at kagat habang tumatawid sa mabatong pangpang hanggang sa makarating sila sa isang matarik na bahagi ng bangin. Doon siya tuluyang huminto at ngumiti. Sa unang pagkakataon, napansin niyo ng mga kalaban.
Anong nakakatawa? Hindi sumagot si Junar. Sa halip ay isinaksak niya ang isa niyang kuko sa sariling dibdib. Lumabas ang maitim at berdeng dugo. Agad niya itong ikinalat sa kanyang mga kuko. At doon biglang nagbago ang ekspresyon ng dalawang nilalang. Ngayon lamang sila natakot. Imposible. Ngumisi si Junar. Natuto na ako. At nagsimula ang pinakamatinding bahagi ng labanan. Parang bagyong sumunod na mga pangyayari. Mabilis, magulo, at mas mapanganib. Isa-isang tumama ang mga kuko ni Junar sa katawan ng kanyang mga kalaban. Sa bawat sugat ay lumalabas ang usok. Parang nasusunog ang kanilang laman. Napasigaw ang unang halimaw. Nagwala ito. Nagputol ng mga puno at nagbagsak ng mga bato. Ngunit hindi na umatras si Junar. Lumaban siya ng buong lakas para sa kanyang pamilya at para sa natitira niyang pagkatao. At sa wakas, nabaon niya ang kuko sa dibdib ng unang nilalang. Umalingaw-ngaw ang sigaw nito sa buong kabundukan at unti-unti itong natunaw. Parang abo na tinatangay ng hangin. Subalit hindi pa tapos. Naroon pa ang ikalawa. At ito ang pinakamapanganib. Dahil habang pinagmamasdan nito ang nangyari sa kasama nito, parang lalo lamang itong lumakas. Nagliwanag ang apat nitong mga mata at saka itong umiti. Buong puwersa itong umatake sa kanya hanggang sa magkasabay silang lumubog sa ilog. Sinubukan niya itong paslangin sa loob ng lalong madaling panahon, ngunit hindi niya ito nagawa. Natunugan ng nilalang ang kanyang nais, kaya nang makahanap ito ng pagkakataon, hindi ito nagdalawang isip na tumakas. Ginamit nito ang natitira nitong kasama para iligtas ang buhay niya. Nang makalayo na ito, tsaka pa lamang siya umahon sa sapa ng naliligo sa sarili niyang dugo. Marami mang tinamong pinsala, hindi siya natinag. Kagad siyang bumalik ng bahay para tingnan ang kalagayan ng kanyang kapatid at pamilya. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, dali-dali siya nitong pinapasok habang patuloy pa ring nagkakagulo ang buong paligid. Takot na noon ang ama ni Junar sa kadahilan ng maraming tao ang nakakita sa kanila. Ngunit nang marinig niya ito, banayad siyang sumagot dito ng, "Huwag kayong mag-alala, Itay. Ang gabi ay aming kaibigan. Kaya ang mga nangyari ngayon ay tuluyan ding mawawala pagsapit ng umaga. Ito ang kagandahan ng aming kakayahan. Ngunit para sa tao, ito ay isang sumpa. Lahat ng mga nawala ngayon ay habang buhay ng hindi maaalala." Pagkasambit niya ng mga katagang yon, ipinangako niya na hahanapin niya ang nilalang. Hindi niya ito papaslangin, bagkus ay nais niyang alamin kung ano ang dahilan nito kung bakit siya nito hinahanap. Hindi agad sumikat ang araw sa isip ni Junar. Bagamat unti-unti nang nagliliwanag ang kalangitan, nananatiling mabigat ang kanyang dibdib habang nakatayo siya sa labas ng kanilang bahay. Nakatanaw lamang siya sa direksyon ng kabundukan kung saan tumakas ang nilalang na halos kumitil sa kanyang buhay. Sa likuran niya ay naroon ang kanyang pamilya. Tahimik, takot, at puno ng mga tanong na hindi pa niya kayang sagutin. Anak, kung maaari lang, huwag ka nang umalis. Mahinang wika ng kanyang ama. Napapikit si Junar. Kung ordinaryong tao lamang siya, marahil ay sumang-ayon na siya. Ngunit alam niyang hindi pa tapos ang lahat. Ang nilalang ay hindi basta-basta umaatake. Hinahanap siya nito. At higit sa lahat, parang may alam ito tungkol sa kanilang pinagmulan. Kailangan kong malaman ang katotohanan. Yun lamang ang kanyang isinagot. Pagkatapos ay dahan-dahan siyang naglakad palayo. Pagsapit ng gabi ay narating niya ang pinakamatandang bahagi ng kagubatan ng Ragay.
Sinasabing kahit ang matatanda sa baryo ay umiiwas sa lugar na yon. Hindi dahil may multo, kundi dahil sa mga nilalang na naninirahan dito. Habang naglalakad siya ay nararamdaman niyang parang may nagmamasid sa kanya mula sa bawat puno, bawat anino, mula sa bawat dahon na gumagalaw sa hangin. Biglang huminto si Junar. May naaamoy siya. Dugo. Sariwang dugo. Agad siyang tumalon sa ibabaw ng isang malaking bato. At doon niya nakita, 3 kalabaw ang nakahandusay sa lupa. Pawang tuyot, katulad ng mga alaga nilang kambing. Ngunit may kakaiba. May marka sa kanilang mga katawan. 3 magkakapantay na hiwa. Parang sinadyang simbolo. At sa sandaling mahawakan ni Junar ang sugat ng kalabaw, may malamig na pakiramdam na dumaloy sa kanyang katawan. Napapikit siya. Biglang naglaho ang kagubatan sa kanyang paligid. Sa loob ng ilang segundo ay tila may ibang mundong bumukas sa kanyang isipan. Nakita niya ang isang mabatong yungib. Napakalawak nito. May mga butong nakakalat sa sahig. Mga kalansay ng kambing, baka, usa, at maging ng mga hayop na hindi niya makilala. Sa gitna ng kuweba ay may 3 nilalang na nakadapa sa lupa. Kawangis ng nilalang na tumakas sa kanya. Kawangis din yon ang anyong kanyang kinakatakutan. Ngunit mas malaki, mas matanda, at tila mas makapangyarihan. Unti-unting umalingaw-ngaw ang mga tinig sa kanyang isipan. Hindi niya alam kung paano niya nauunawaan ang mga salita. Ngunit malinaw ang bawat isa. Ang dugo ang alaala. Ang dugo ang landas. Ang dugo ang tawag. Kasunod nun ay may isa pang imahe na lumitaw. Isang pulo, napapalibutan ng dagat. Naroon ang mga bundok, mga kuweba, at daan-daang nilalang na katulad nila. Nagtatago sa dilim, nagmamasid sa mga tao. Pagkatapos ay nakita niya ang isang malaking pag-uusig. Mga taong may sulo, mga sibat, at kung ano-ano pang sandata. Sunod-sunod ang pagpatay. Sunod-sunod ang pagtugis. Hanggang sa nagkalat ang mga nilalang sa iba't ibang panig ng mundo. May nagtungo sa mga kagubatan ng timog, may nagtago sa mga kabundukan, may tumawid ng mga dagat, at may ilang umabot sa mga isla ng Asya. Mabilis na naglaho ang mga larawan. Nang muling magmulat ng mata si Junar, ay nakaluhod na siya sa tabi ng bangkay ng kalabaw. Mabilis ang kanyang paghinga. Ngayon lamang niya naunawaan. Hindi nag-iisa ang nilalang na tumakas, at hindi rin sila basta mga halimaw. May pinagmulan sila, may kasaysayan, at tila may dahilan kung bakit siya hinahanap ng mga ito. Biglang may narinig siyang kaluskos mula sa likuran. Mabilis siyang tumayo, subalit hindi malinaw ang kanyang nakita. 3 lalaki ang nakatayo sa pagitan ng mga puno. May mga pana, may mga gulok, at may mga nakasabit na anting-anting sa kanilang leeg. Ikaw si Junar. Hindi yung tanong. Tila matagal na nila siyang hinahanap. Hindi namin gustong makipaglaban. Pero maraming tao na ang namamatay sa takot. At maraming hayop na rin ang nawawala. Wika ng pinakamatanda. Nanatiling tahimik si Junar. Pinagmasdan siya ng matanda. At sa halip na magsalita ay tumingin ito sa kalangitan. Palubog na ang araw. Unti-unti nang lumalalim ang dilim. At sa malayo, muling umalingaw-ngaw ang nakakapangilabot na ungol. At tila may sagot ang kagubatan sa bawat sigaw nito. Namutla ang mga kasama ng matanda. Maging siya'y tila nabahala. Muling umalingaw-ngaw ang ungol mula sa kailaliman ng kagubatan. Sa pagkakataong ito, hindi lamang iisang tinig ang narinig nila. Parang may 10. Yung tipong
Buong hukbo ng mga nilalang ang sabay-sabay na sumisigaw sa ilalim ng dilim. Unti-unting tumahimik ang paligid. Huminto maging ang paghuni ng mga kuliglig. Nawala ang kaluskos ng mga dahon. At sa loob ng ilang segundo, tila namatay ang buong kagubatan. Napatingin si Junar sa direksyon ng pinanggagalingan ng sigaw. Anong ibig sabihin nito? Tanong niya. Nagkatinginan ng tatlong lalaki. Ang pinakamatanda ay dahan-dahang humakbang palapit. Kung ang narinig natin ay ang iniisip ko, huli na tayo. Nangunot ang noo ni Junar. Anong huli na? Hindi agad sumagot ang matanda. Sa halip ay hinubad nito ang lumang anting-anting na nakasabit sa kanyang leeg. Isang bilog na bato yon na may mga simbolong hindi maintindihan ni Junar. Ngunit bago pa man ito makapagsalita, isang malakas na hangin ang dumaan sa pagitan nila. Kasabay noon ay isang kakaibang amoy. Amoy ng lumang dugo. Napalingon si Junar sa kailaliman ng kagubatan. Naroon yon. Nararamdaman niya. Hindi sa pamamagitan ng paningin, hindi sa pandinig, kundi sa isang bagay na mas malalim pa. Parang may bahagi ng kanyang katawan na tumatawag sa kanya at may isa pang bahagi na pilit na lumalaban. Biglang sumakit ang kanyang ulo. Napahawak siya sa sentido. Kasabay noon ay bumalik ang mga alaalang pilit niyang ibinabaon sa limot. Puerto Rico. 2 taon na ang nakakaraan. Hindi niya kailanman ikinuwento ang lahat. Maging sa kanyang pamilya, maging sa kanyang sarili. Dahil sa tuwing naaalala niya yon, pakiramdam niya ay muli siyang namamatay. Noon ay nagtatrabaho siya sa isang liblib na bahagi ng kabundukan sa Puerto Rico. Konti lamang ang mga tao roon. Karamihan sa mga manggagawa ay mga dayuhan. Tahimik ang lugar. Ngunit may mga pagkakataong may mga kakaibang bagay silang napapansin. Mga hayop na nawawala, mga ibong natatagpo ang tuyot ang katawan, at kung minsan ay may mga kakaibang sigaw na nagmumula sa mga kuweba sa bundok. Noong una hindi nila ito pinapansin. Hanggang sa isang araw, may natuklasan silang lagusan. Nakatago ito sa likod ng bumagsak na bahagi ng bangin. Mistulang natural na kuweba. Ngunit habang lumalalim sila sa loob, ay napansin nilang hindi pangkaraniwan ang mga dingding nito. Parang may mga bakas ng mga kuko, napakalalaki, napakalalalim, at tila sariwa pa. Nagsimula ang lahat nang marating nila ang pinakaloob na bahagi. May nakita silang mga kalansay, napakarami, pinagsamang mga hayop at mga tao. Nakakalat sa buong sahig. Parang may malaking nilalang na matagal nang nagpapakain doon. Nagpasya ang grupo na umalis. Ngunit huli na. Nagsara ang daanan sa likuran nila. Kasabay nun ay narinig nila ang unang ungol. Hindi yun katulad ng anumang hayop sa mundo. Parang daang-daang tinig na pinagsama sa iisang lalamunan. Nagsimulang magtakbuhan ng lahat. Sa puntong yon may mga nagsisigawan na. At pagkatapos, lumabas ito. Hanggang ngayon ay hindi pa rin lubos na mailarawan ni Junar ang anyo nito. Dahil parang nagbabago ang itsura nito sa bawat sandali. Minsan ay parang reptilya, minsan ay parang tao, minsan naman parang pinagtagpi-tagping bangungot. Ngunit isang bagay ang malinaw, napakalaki nito. Isa-isang pinaslang ng nilalang ang kanyang mga kasama. Wala silang nagawa. Parang mga laruan lamang sila sa harap nito. Nakita niya kung paano nito hinigop ang dugo ng isang lalaki hanggang sa matuyot ang katawan nito. Nakita niya kung paano nito pinunit ang isa pa na parang papel. At nang dumating ang kanyang pagkakataon, tumakbo siya ng buong lakas. Hindi para maging bayani, hindi para lumaban, kundi para mabuhay. Subalit mabilis ang nilalang. Napakabilis. Narinig niya ang mabibigat nitong yabag sa likuran.
Narinig niya ang paghinga nito at maya-maya lamang ay naramdaman niya ang matalim na sakit sa kanyang likod. Isang kuko, isang sugat, isang hiwang umabot hanggang sa kanyang balikat. Napahandusay siya noon sa lupa at habang lumalabo ang kanyang paningin ay nakita niya ang nilalang na yumuko sa kanyang harapan. Hindi ito umatake muli. Hindi siya pinatay. Sa halip ay tinitigan lamang siya nito. Parang may hinahanap. Parang may kinikilala. Pagkatapos ay nagsalita ito sa unang pagkakataon. At hanggang ngayon ay sariwa pa rin sa kanyang alaala ang mga salitang yon. Sa wakas, nakita rin kita. At bago pa siya mawala ng malay, ay may isa pa tong sinabi. Mga salitang hindi niya gaano naunawaan noon. Ngunit ngayon, unti-unti na niyang naiintindihan. Ikaw ang magbubukas ng panibagong landas. Napabalik sa kasalukuyan si Junar nang muling sumakit ang kanyang ulo. Napaatras siya. Kasabay nun ay muling umalingaw-ngaw ang sigaw mula sa kailaliman ng gubat. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na siya natakot. Dahil nakilala niya ang tinig. Hindi yun basta isa sa mga katulad niya. Hindi yun isa sa mga tumakas sa Puerto Rico. Hindi rin yun isa sa 2 nilalang na nakalaban niya. Mas matanda yun at mas malakas. At marahil, siya mismo ang nilalang na sumugat sa kanya 2 taon na ang nakakaraan. Nanlamig ang kanyang dugo. Dahil kung tama ang kanyang hinala, nangangahulugan itong hindi aksidente ang lahat. Hindi aksidente ang pagkakasugat niya, ang kanyang pagbabago, ang pagdating ng mga nilalang saragay. May dahilan kung bakit siya hinahanap. May dahilan kung bakit siya buhay pa. At ang dahilan na yon ay unti-unti nang lumalapit. Sa kailaliman ng kagubatan, may 2 nagliliyab na matang-dahan-dahang nagmulat. Kasabay noon ay tumigil ang hangin, tumahimik ang mga puno. At sa unang pagkakataon sa loob ng 2 taon, nakaramdam si Junar ng takot na higit pa sa kamatayan. Dahil alam niyang paparating ay hindi lamang halimaw. Ito ang simula ng katotohanang matagal nang naghihintay sa kanya. Hindi kaagad gumalaw si Junar. Nakatayo lamang siya habang nakatanaw sa direksyon ng mga matang nagliliyab sa kailaliman ng dilim. Maging ang 3 lalaki ay hindi na nagsalita. Parang may likas na takot na bumalot sa buong paligid. Unti-unting bumigat ang hangin. Nahirapan silang huminga. At habang lumilipas ang bawat segundo, mas lalong lumalakas ang presensyang kanilang nararamdaman. Pagkatapos nawala ang mga mata, parang hindi kailanman naroon. Ngunit hindi nabawasan ang kaba ni Junar. Sa katunayan, lalo lamang itong lumala dahil alam niyang hindi umalis ang nilalang. Nagpapakita lamang ito ng isang bagay. Pinagmamasdan siya nito tulad ng ginawa nito noon sa Puerto Rico. Dapat na tayong umalis dito. Mahina niyang wika. Walang tumutol. Mabilis silang bumalik sa baryo bago tuluyang lumalim ang gabi. Ngunit pagdating nila roon, ay may kakaiba silang napansin. Tahimik ang lahat. Masyadong tahimik. Walang kahol ng aso, walang tilaok ng manok, walang usapan mula sa mga kabahayan. Parang iniwan ng buhay ang buong lugar. Nakatinginan ng mga tao. Pagkatapos ay mabilis silang nagtakbuhan papasok sa baryo. At doon nila nakita, lahat ng hayop sa paligid ay nakahantusay. Pawang mga tuyot, pawang pinagkaita ng kahit na anong likido sa katawan. Ngunit wala ni isa mang sugat, wala ni isang bakas ng pakikipaglaban. At higit sa lahat, may mga markas sa lupa. Napakalaking bakas ng paa. Mas malaki pa sa alinmang nilalang na nakita ni Junar. Napalunok siya. Hindi niya kailangang hulaan. Alam niya kung sino ang may gawa noon. Matapos nila yung masilayan,
Kagad silang pumasok sa loob ng bahay nila. Nadatnan niyang tahimik ang mga magulang niya. Bakas sa kanilang muka ang hindi maipagkakailang takot. Sinubukan niya itong kausapin pero walang may naglakas loob na sumagot. Nabuhayan lang din ng dugo ang tatay niya nang makita niya ang mga tao na kanyang kasama. Lingid sa kaalaman ni Junard, ang mga taong iyon ang madalas sumbungan ng kanyang ama patungkol sa kalagayan niya. Noon pa man, hindi ito naniniwala na nasa maayos siyang kalagayan. Bilang ama, malakas ang kutob nito tungkol sa nangyayari sa kanya. Kaya naman palihim itong humingi ng tulong sa mga mangangasong antingero na kaibigan nito. At magmula noon, palagi na itong nakamasid sa kanila. Nabanggit din ng kanyang ama na kanina pang umaaligid ang nilalang na katulad ng wangis niya. Pinapatay nito ang lahat ng kanyang mga nakikita kahit ang mga kababaryo nilang nagtatanga ng anting-anting at lihim na karunungan. Hindi agad nakapagsalita si Junard matapos marinig ang sinabi ng kanyang ama. Parang may malamig na kamay na pumisil sa kanyang dibdib. Isa-isang namatay. Yun ang sinabi nito. Hindi lamang mga hayop, kundi maging mga taong may taglay na anting-anting at mga lihim na karunungan. Mga taong dapat sana'y may kakayahang lumaban. Mga taong dapat sana'y may kakayahang makaramdam ng panganib bago pa ito dumating. Ngunit pinaslang pa rin sila. At kung ganon, ano pa ang pag-asa ng ordinaryong tao? Tahimik na naupo ang matandang mangangaso sa isang sulok ng bahay. Mabigat ang kanyang paghinga. May sariwang sugat sa kanyang balikat. Tila kagagaling lamang sa isang labanan. Nasaan sila? Tanong ni Junard. Hindi agad sumagot ang matanda. Sa halip ay inabot nito ang isang maliit na supot na yari sa balat ng usa. Nang buksan niyo ni Junard ay bumungad sa kanya ang 3 pirasong anting-anting. Pawang basag, pawang sunog ang mga gilid. At ang pinaka nakakagimbal, may bahid ng tuyong dugo ang bawat isa. Sina Tandang Dalu, sina Mang Roman, sina Aling Perla. Mahinang sagot ng matanda. Nanlaki ang mata ni Junard. Kilalang-kilala niya ang mga pangalang yon. Mga taong matagal nang iginagalang sa buong bayan. Mga manggagamot, albularyo, tagapangalaga ng sinaunang kaalaman. Mga taong pinaniniwala ang may kakayahang humarap sa mga nilalang na hindi kayang makita ng karaniwang mata. Patay na silang lahat sa loob lamang ng isang gabi. Imposible. Yun lamang ang nasabi ni Junard. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang isip, alam niyang posible yon. Dahil nararamdaman niya ang presensyang nakapalibot sa buong Ragay, parang mabigat na ulap, parang isang bagay na dahan-dahang bumabalot sa buong bayan. At ang pinakamasama, pamilyar yun. Parang dati niya na itong naramdaman sa bansa ng Puerto Rico. Ang kuweba. Ang napakalaking nilalang, unti-unting bumalik sa kanyang alaala ang lahat. Bigla siyang napahawak sa sentido at sa loob lamang ng ilang segundo ay muli niyang nakita ang madilim na lagusan. Ang mga kalansay, ang mga bakas ng kuko at ang dampuhalang nilalang na nakatayo sa gitna ng kadiliman. Ngunit sa pagkakataong ito'y may bago siyang nakita. Isang bagay na hindi niya napansin noon. May simbolo nasa likod ng nilalang. Isang napakalaking simbolong nakaukit sa bato. 3 magkakapatong na trianggulo at sa gitna nito ay isang mata. Isang matang tila buhay. Napamulat siya. Biglang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ang simbolo. Lahat ng anyo namin ay merong ganun. Hindi kaya gusto niyang mabawi ang kapangyarihang iginahawad niya sa amin? Pero bakit? Bakit? Matapos niya itong ilahad,
Dito niya naisip ang isang katotohanang hindi niya maipagkakaila. Marahil hinog na ang mga karanasan nila, kaya sinusubukan na ng nilalang na bawiin ang kanilang mga kapangyarihan sa pamamagitan ng nilalang na kinasangkapan nitong tumugis sa kanilang lahat. Ang hindi lang niya naunawaan, bakit o gagawin ng nilalang na yon? Gayong ang unang tingin niya rito ay walang pinagkaiba sa sumpang ibinibigay ng mga mangkukulam. Hindi agad nakapagsalita si Junar matapos ang kanyang sariling huling sinabi. Parang biglang bumigat ang hangin sa loob ng maliit na kubo. Ang mga anting-anting na basag sa kanyang palad ay tila mas mainit pa sa dugo. Sa labas, maririnig pa rin ang malalayong kaluskos ng kagubatan. Hindi na ito normal na tunog ng gabi, kundi parang may gumagapang na bagay na unti-unting lumalapit sa baryo. Ang matandang mga ngaso ay mahigpit na nakatitig sa kanya. Kung tama ang iniisip mo, hindi lang kayo ang hinahabol, kundi ang buong pinagmulan ninyo. Tahimik ang lahat. Sa isang sulok, ang ama ni Junar ay mahigpit na nakahawak sa poste ng bahay. Pilit na pinapakalma ang sarili. Ang kanyang ina naman ay tahimik na umiiyak, hindi makapaniwala sa sunod-sunod na nangyayari. Si Junar ay dahan-dahang tumayo. Hindi ito tungkol sa sumpa lang. May mas malalim pa rito. May nag-uumpisa. At ako, bahagi ako ng pag-uumpisang yon. Biglang tumunog ang kawayan sa labas. Parang may mabigat na bagay ang tumama sa dingding ng bahay. Lahat ay napalingon. Sumunod ang isa pang tunog. Mas malapit. Tapos isa pa. Hanggang sa naging tuloy-tuloy na parang may gumagapang sa paligid ng buong bahay. Pasok sa ilalim! Sigaw ng matandang mga ngaso. Ngunit huli na. Isang malakas na ugong ang yumanig sa lupa. Ang mga alagang manok ay sabay-sabay na nagsiliparan. Nagwawala. Ang mga aso, kung meron man, ay biglang tumatahimik na parang pinutol ang kanilang mga dila. At sa gilid ng bahay, mula sa kadiliman, unti-unting lumitaw ang isang anino. Hindi pa buong anyo, pero sapat para maramdaman ang bigat nito. Junar, anak! Bulong ng ina niya. Humakbang siya palabas. Hindi! Junar, huwag kang lalabas! Pag-aawat ng kanyang ama. Ngunit hindi siya tumigil. Paglabas ni Junar, tila mas lumamig ang paligid. Ang lupa sa ilalim ng kanyang paa ay parang nawala ng sigla. Ang hangin ay naging mabigat, parang ayaw gumalaw. At doon niya ito nakita. Isang nilalang lamang, ngunit iba sa nakita niya noon. Mas totoo, mas buo. May anyong tao pero hindi tao. Ang balat nito'y parang nabubulok na kahoy na pinatungan ng kaliskis. Ang muka ay kalahating nakabukas at sa loob ay may gumagalaw na parang mga ugat na buhay. At sa likod nito, isang marka. 3 magkakapatong na tatsulok kasabay ng mata sa gitna. Nanlamig si Junar. Hindi lang pala ako. Bulong niya. Biglang gumalaw ang nilalang. Wala itong tunog sa paggalaw. Parang nawawala ang distansya sa bawat hakbang. Sa isang kisap mata, nasa harap na ito ng bahay. Sumigaw ang nanay niya. Sumunod ang matandang mga ngaso at binato ang isang anting-anting. Pumutok ito sa ere na parang apoy, ngunit tumawa lang ang nilalang. Isang mabigat, basag na tawa na parang sabay-sabay na bumubukas ang maraming bibig. At kaya mo bang pigilan yan? Bulong nito. Biglang tumingin ang nilalang kay Junar. Huminto ang lahat. Parang may hindi nakikitang puwersa ang pumigil sa mundo. Matagal kitang hinanap.
Nanlaki ang mga mata ni Junar. Hindi ka dapat nagsasalita. Ngumiti lang ang nilalang. Hindi mo pa ba naaalala? Biglang sumakit ang ulo niya. Hindi lang simpleng kirot. Parang may pumipilit magbukas ng pinto sa loob ng kanyang isip. At kasabay nun muli siyang dinala ng alaala. Isang mas malalim na bahagi ng Puerto Rico. Hindi na trabaho, hindi na simpleng ekspedisyon, kundi operasyon. May mga lalaking nakaitim, may marka rin sa kanilang balat, at may dalang lalagyanan na parang sisidla ng buhay. Hindi ito dapat lumabas. Sabi nung isa. Teka lang. Huli na ang lahat para dyan. Sagot ng isa pa. At sa gitna ng kuweba, may isang bagay na hindi pa ganap. Hinati, pinaghiwa-hiwalay, at kinalat. Napabalik si Junar sa kasalukuyan nang maramdaman niya ang malakas na suntok sa lupa. Yumanig ang buong paligid. Ang nilalang sa harap niya ay nakalapit na pala. Ginawa kitang tulay. Tumahimik ka! Ngunit sa loob niya, may bahagi na gustong sumagot. Gustong sumang-ayon. Biglang umikot ang hangin at sa likod ng nilalang isa pang anino. Pagkatapos isa pa. At sa malayo, mula sa kagubatan parang may gumagalaw na mas marami pa. Ang matandang mga ngaso ay napaluhod. Diyos ko, hindi ito ordinaryong pagdating lang. Pagbalik ito. Bulong niya. Biglang nagsalita ang ama ni Junar. Anak, anong ginawa mo? Hindi siya kaagad nakasagot. Dahan-dahan siyang napalingon sa kanyang pamilya. At sa unang pagkakataon, nakita nila ang tunay na takot sa kanyang mga mata. Hindi ko ginusto to. Mahina niyang sabi. Biglang sumigaw ang nilalang at sa isang iglap, sumugod ang mga ito. Nagkalat ang lupa, nabasag ang mga kawayan, ang bahay ay niyanig na parang laruan. Si Junar ay sinalubong ang isa. Nagbanggaan sila sa hangin. Isang malakas na pagsabog ng enerhiya ang kumalat. Hindi nakikita, pero ramdam ng lahat. Napaupo ang ama niya. Napahawak sa dibdib ang nanay niya. At ang matandang mga ngaso, paulit-ulit nang sumisigaw dala ng matinding takot. Maya-maya, ang ikalawang nilalang ay tumalon papunta sa baryo. At sa isang iglap, may narinig na sigaw mula sa malayo. Sinundan ito ng iba pa bago tumahimik. Nanigas si Junar. Hindi. Lumakas ang galit sa loob niya. Biglang nagbago ang kanyang anyo. Hindi na tulad ng dati. Mas kontrolado at mas umaayo na sa kanyang pagnanais. Parang alam na niya ngayon kung paano hindi mawala sa sarili. Ang mga marka sa kanyang katawan ay umilaw. Ilang minuto pa ang lumipas, sumugod siya. Mas mabilis kesa dati. Sa pamamagitan nito, nagiging madali na para sa kanya ang makipaglaban. Pagsugod ng isa sa tatlong nilalang, kaagad niya tong inundayan ng saksak sa dibdib, ngunit hindi ito bumagsak. Sa halip ay ngumiti lang. Unti-unti mo nang natututunan ng aming kakayahan. Ngunit ikaw ay isang hamak na parte lamang ng aming dugo. At ang mga katulad mo ay walang magagawa, kundi ang bumalik sa kapangyarihan na iyong pinagmulan. Wika ng nilalang. Humigpit ang hawak ni Junar sa sugat sa dibdib ng nilalang. Ngunit sa halip na tumagos, para bang sumasayaw lamang ang kanyang kuko sa ibabaw ng balat nitong tila bato at kaliskis. Isang malamig na halakhak ang pumailan lang. Hindi mula sa isa, kundi parang mula sa lahat ng direksyon. Wala ka pa rin bang naaalala? O pinipili mo lang nakalimutan? Bulong ng nilalang
habang dahan-dahan siyang itinutulak papalayo. Napatras si Junar. Ang mga marka sa kanyang katawan ay kumikislap ng sunod-sunod, parang buhay na apoy na gumagapang sa ilalim ng kanyang balat. Sa bawat pintig ng kanyang puso, may mga imahe na pilit bumabalik. Ang kuweba, ang mga lalaking nakaitim, at ang bagay na di na dapat nabuhay pa. Sa likuran niya, narinig niya ang sigaw ng kanyang ina. "Junar, anak! Tama na yan!" Ngunit hindi niya alam kung alin ang dapat sundin. Ang boses ba ng pamilya o ang boses sa loob ng kanyang ulo na ngayon lang niya lubos na naririnig? Buksan mo na. Buksan mo na ang kabuuan mo. Wika ng nilalang, mas mabagal, mas malamig. Biglang nandilim ang paningin ni Junar at sa isang iglap, hindi na siya nasa baryo. Siya ay nakabalik sa tahanan niya noong minsan siyang nasa Puerto Rico. Doon ay nakita niya ang matandang inaalagaan niya. At sa puntong yon, tsaka pa lamang niya napansin ang mga marka nito sa kamay na katulad ng marka ng anyong tinataglay niya. Mabait sa kanya ang matanda. Hindi siya nito pinakitaan ng kahit na anong masamang ugali. At kahit nung biglaan siyang umalis para tumakas, hindi ito naging balakid sa kagustuhan niya. Sa halip, sinuportahan pa siya nito at isa yon sa mga naging rason kung bakit siya nakauwi. Ang hindi niya lang maisip, meron pala tong lihim na kaugnayan sa kanyang sitwasyon at problema. Lumakas din ang kutob niya na baka yung matanda ang sisidla ng kapangyarihan na kanilang pinagmulan. Dahil sa kanyang mga naunawaan, naglakas loob siya na lumabas. Nais niyang kaharapin ang nilalang na matagal na sa kanyang naghahanap. Hindi na siya nakakaramdam ng anumang takot dahil sa mga sandaling yon, alam na niya kung ano ang tunay niyang kalaban. Bagaman magulong lahat ng kanyang alaala, pilit niya itong pinagtatagpi-tagpi. Naniniwala siya na hindi hangad ng nilalang na ipakita ang buo niyang memorya dahil may mga bagay na nais din itong protektahan. Gayunpaman, hindi na ito mahalaga dahil sa mga sandaling yon, iisang bagay lang ang nais niya. At yon ay walang iba kundi mailigtas ang kanyang sarili. Wala sa plano niya na sumama rito pabalik at mas pipiliin niyang mamatay kesa mawalay sa kanyang pamilya. Huminga ng malalim si Junar, ngunit ang hangin ay parang hindi na hangin. Parang mabigat, parang may dalang alaala ng libu-libong sigaw. Sa harap niya ang nilalang ay nakatayo pa rin, tila hindi nagagalaw ng oras. Ang mga mata nitong nagliliyab ay nakapako sa kanya, parang binabasa ang bawat sugat, takot, bahagi ng kanyang pagkatao na matagal na niyang itinago. Hindi mo pa rin nauunawaan. Hindi ito laban. Ito ay pagbabalik. Bulong ng nilalang. Umiling si Junar. Sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang lahat, malinaw ang kanyang tinig. Hindi niyo ako pag-aari. Biglang umahon ang hangin. Ang lupa ay tila kumirot. Sa likod niya narinig niya ang sigaw ng kanyang ina, ang paghingi ng tulong ng kanyang ama, at ang panginginig na paghinga ng matandang mga ngaso. Ngunit ang lahat ng iyon ay tila unti-unting lumalayo. Parang mundo na hindi niya ganap na hawak. Sa loob ng kanyang isip, muling bumalik ang Puerto Rico. Hindi bilang alaala, kundi bilang sugat na hindi pa naghihilom. Ang kuweba, ang mga simbolo, ang lalaking nakaitim na nagsabing huli na. At ang nilalang na nakita niya noon, hindi bilang halimaw, kundi bilang isang bagay na pinipigilan, pinutol, at ikinalat sa iba't ibang dako ng mundo. Biglang nagsalita ang isa pang tinig sa loob niya. Kung lalaban ka, mawawala ka. Napapikit si Junar.
Sa pagitan ng takot at galit, may isa pang damdamin na dahan-dahang umusbong. Ang pang-unawa. Hindi ako lalaban para sa kapangyarihan. Lalaban ako para matapos ito. Sa isang iglap, nagbago ang kanyang anyo. Ngunit ngayon hindi ito kagaya ng dati na pagwawala. Hindi ito hayop, hindi rin ito ganap na tao. Para bang sa unang pagkakataon, si Junar ay may kontrol. Hindi ang sumpa, hindi ang dugo, hindi ang alaala. Ang mga marka sa kanyang katawan ay kumislap ng sabay-sabay. Ngunit sa halip na kumalat, sila ay tila nagtipon. Parang sinusunod ang kanyang kalooban. Biglang napaatras ang nilalang. Ginagamit mo ang koneksyon. Wika nito na para bang nagulat. Tumango si Junar. Kung ito ang daan para sa inyo, kung ito ang landas na sinasabi ninyo, ako na mismo ang puputol. Sa likuran niya, ang nilalang ay tila dumami. Hindi 2, 3, kundi mas marami pa. Mga anino mula sa kagubatan, mula sa Puerto Rico, mula sa mga lugar na hindi pa niya nararating, ngunit tila kilala siya. Lahat sila ay may marka, lahat ay konektado. Hindi mo maintindihan kung ano ang ginagawa mo! Sigaw ng isa. Hindi. Ngayon ko lang naintindihan ng lahat. Bigla siyang tumakbo pasulong. Dire-diretso lang. Wala nang lingon-lingon. Ang lupa ay nagbitak sa kanyang hakbang. Ang hangin ay sumigaw. Ang mga anino ay sumalubong sa kanya na parang alon ng dilim. Ngunit sa bawat tama, sa bawat kagat, sa bawat sugat na tinatamo niya, hindi siya bumibitaw. Dahil ngayon, alam niya na kung ano ang nilalang na ito. Hindi ito basta isang halimaw, kundi isang ugat. Isang bagay na hinati, itinago at ibinaon sa loob ng mga taong katulad niya. Sa isang iglap narating niya ang pinakagitna. Ang nilalang na kausap niya kanina ay naroon pa rin at naghihintay. Kung sisirain mo ito, sisirain mo rin ang sarili mo. Ngumiti si Junar. Isang ngiti ng pagod ngunit buo. Matagal na akong sira. Isinaksak niya ang sariling kamay sa kanyang dibdib. Hindi para saktan ang kanyang sarili, kundi para buksan ito. Sumabog ang liwanag. Kulay na hindi kayang ipaliwanag ng mata. Ang buong kagubatan ay tila napahinto. Ang mga sigaw sa baryo ay nawala. Ang hangin ay huminto. Sa loob ng liwanag na yon, nakita niya ang katotohanan. Hindi iisang nilalang ang nagsimula nito. Hindi rin isang sumpa, kundi isang pagsubok na ginawa noon pa man. Isang paraan ang hanapin ang tulay sa pagitan ng mga mundong hindi dapat magtagpo. Sa huling sandali, naramdaman niya ang mga kamay ng kanyang ina, ang boses ng kanyang ama, ang kapatid niyang palaging hindi sumuko sa kanya. At sa kaibuturan ng lahat ng iyon, naramdaman niya ang sarili niyang pagkatao. Hindi halimaw, hindi sumpa, kundi isang taong piniling bumalik. Patawad, bulong niya, at binitawan niya ang lahat. Isang malakas na pagsabog ng liwanag ang kumalat sa buong kagubatan. Kinabukasan tahimik ang Ragay. Walang bakas ng labanan, walang bakas ng halimaw, wala ring bakas ng apoy o pagkawasak. Ngunit ang mga tao, hindi nila maalala ang eksaktong nangyari. Parang panaginip na hindi maabot. Parang bangungot na naglaho sa liwanag ng umaga. Sa gilid ng kagubatan, may isang bakas ng paa na dahan-dahang natatabunan ng lupa. At sa malayong dako, sa isang lugar na hindi na matukoy kung saan, may isang binatang naglalakad. Walang marka, walang sugat, ngunit may bigat sa dibdib na hindi na kailanman mawawala.
Hindi na siya si Junar na may dalang matinding takot. Hindi na rin siya si Junar na halimaw. Siya ay isang bagay na nasa pagitan. At habang papalayo siya sa baryo, sa kagubatan, at sa lahat ng alaala ng dati niyang buhay, isang huling bulong ang narinig niya sa hangin. Junar, hindi pa ito tapos. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya lumingon. Alam niya na magpapatuloy ang pag-iral ng nilalang sa lahat ng dako hanggat hindi pa namamatay ang kanilang pinanggalingan. Gayunpaman, hindi na ito mahalaga para sa kanya. Ang importante, na iselyo na niya sa kalooban niya ang nilalang at magkakaroon na siya ng pagkakataon para mabuhay ng maayos sa piling ng kanyang pamilya. Magmula noon, tuluyan nang nawala ang nilalang. Hindi ito naglaho sa katawan niya, ngunit ito ay naiselyo sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa sa pamamagitan ng pagpatay sa una niyang sarili. At magpahanggang sa ngayon pinuno, naniniwala pa rin si Junar na may mga katulad pa rin niyang gumagala sa iba't ibang panig ng mundo. Marahil hindi pa natutuklasan ng mga itong kahinaan at sikreto para mapalaya ang kanilang mga katawan. Nang ikwento ito ni Junar sa kanyang pamilya ilang taon na ang nakakaraan, naging biruan ito sa loob ng kanilang sirkulasyon. At ang naging bansag ng kapatid niya sa kwentong ito ay ang pasalubong ni Junar galing Puerto Rico.